Welcome back sa ating channel. Naging mainit nga no sa pindi umano sa mundo ng social media ang naging skataganga ni President Bongbong Marcos na bilang na ang araw ng mga smuggler at hoarders dito sa bansang Pilipinas. Ngunit ang katunungan ng maraming netizen, kayang-kaya kaya, kaya pabagsakin ni President Bongbong Marcos si Lisa Smugs na naghahari-harian at hawak ang mga hoarders at mga smugglers na malalaki at talagang pinaghahandaan at pinanghahawakan nga ito dahil malaking pera ang nakukuha nila sa smugglers at hoarders, kaya naman nagtataka sila kung kayang-kaya ba talagang tapusin ni President Bongbong Marcos ang mga hoarders at mga smugglers. Banat pa nga ng maraming netizen. Kahit anong gagawin ni Kuting, Smugs at Tambalslos, wala nang maniniwala sa mga kasinungalingan nila lahat pambubudol sa taong bayan. Ma'am Maharlika, maraming salamat sa katapangan mong maglahad sa mga evil works of our administration. Now I hope and pray that God would touch their heart to show their love to the Filipino people and do what they had promised that our country would be great again. Ma'am Maharlika, may God give you more power and wisdom to fight against great corruption in this administration. Darating din ang araw ng kanilang kapighatian. Ngayon, magsaya at magpakalunod sila sa karangyaan. Marami silang taong pinapahirapan at niloloko. Diyos na bahala sa kanila. Wal well, mga kaibigan para nga sa karagdagang impormasyon panoorin nga natin ang buong video at yung bago ka lamang sa akin channel huwag kalimutan i-click ang subscribe button at notification bell para lagi kang updated sa ating mga bagong video at para sa sulit viewers natin dyan maraming maraming salamat sa walang sawang pagsuporta kaya with a smart magic alright ang ay sabi niya gusto niyang tutukan ang kung naalala niyo ang kanyang sinabi, gusto niyang tutukan ang Department of Agriculture kasi nga dahil sa hinaharap nating crisis sa mga presyo, especially ng mga bigas, uh, sugar. At uh, kung babalikan natin, kung napanood ninyo nung ako ay uh, nagpapaniwala pa sa kanya before tayo nabudol, na budol, na-interview natin siya, na sinasabi niya, tignan mo, tignan mo, uh, nag import pa tayo ng mga galunggong na tayo ay uh, malawak ang ating mga uh, ating mga lupain. May mga ganun siya sinabi, ang agrikultura dapat tutukan natin kasi yan yung tutukan, yan yung ano yung parang legacy ng ama ko, di ba? Sabi niya, ibalik natin ang kadiwa, masagana, biyayang dagat, mga chuchu. Kaya sabi niya, pamumunuan niya yung uh, Department of Agriculture. That was June 20th right? June 20 nung nag, uh, nag ano siya, nagyabang siya sa buong Pilipinas, sa buong bayan na kaya niyang pamunuan ang Department of Agriculture. Ngayon, mga kababayan, so alam naman natin na pag-upo na pag-upo niya nagkaroon ng kagad ng uh, controversial na anomalya regarding sa sugar order Uh, sugar order kung saan, forgot to ba yun or 4, basta kung saan pinirmahan ng kanyang uh, you know, undersecretary during the time, sino yan? Si, si, si Sebastian, yung matanda. But anyway, I forgot the name niya. But ganun pa man, pinirmahan. Kaya so, ang sabi daw ay uh, pinirmahan ang o uh, sugar order number number 4, number 4 I think sugar order number four na kahit walang uh, ano ano nicotine, walang baslas, pero ang totoo, pinirmahan niya yon. So question, pagpasok na pagpasok pa lang nicotine ay talagang ang daming kontrobersya Asu at sukal, uh, hanggang sa sibuyas, at kung ano-ano pa. Alright? Kung ano-ano pang iba't ibang klasing uh, issue sa agriculture. Mm. Ngayon, mga palaga, Alright, si Orlando Nicolas, thank you so much. Ngayon, so ang uh, ang nangyari dito, nabudol nga tayo hanggang sa nung July 24, yung kanyang, uh, you know, ang kanyang state of nothing achieved, na sinabi niyang bilang na ang oras, sabi niya, bilang na, sabi niya, isa sa mga dahilan kung bakit nagtaas ang presyo ng mga, Na, ng presyo ng mga you know bilihin like mga bigas, sukal ay dahil sa mga smugglers, mga hoarders at mga nagmamanipula ng produktong agrikultura. Sabi niya, iahabol at iahabla natin, hahabulin at iahabla natin sila. All right, so nagpalakpakan ng mga kiss as sa Congress, okay, na mga tiwali. Mga tiwali, siyempre, majority doon. Sabi niya, sadyang hindi tama ang kanilang gawain. Alright? Hindi rin ito, sabi niya, hindi rin ito tugma sa ating magandang layuning pandaraya, pandaraya sa kanilang ginagawa. Napapahamak, hindi lamang ang mga magsasaka, kundi tayo ring mamimili Kaya hindi natin pinayagan ang ganitong kalakaran. Hindi daw natin, hindi daw niya papayagan ang ganong kalakaran. Bilang na ang araw ng mga smugglers at hoarders na yan. Yun ang sabi niya mga palangga. Right. So Okay, but lang, but yung bosses. Is... right. Okay. So yun ang sabi niya sa atin. Okay bang voice natin dyan, mga hitad? Ah, hindi, ito. Yeah. So 'di ba sabi niya bilang na ang araw ninyo? Sir Zoro, you're here. Okay, bilang na ang araw ninyo. So nakita natin uh that was July, tapos nung August sabi ng uh, agricultural uh, uh, ni uh, ni Kuting na tayo ay may sufficient no? under under sa kanyang pinamumunuan na Department of Agriculture tayo daw ay may sufficient uh rice supply di ba yun ang pinagyayabang ni Kuting at nagkaroon nga ng mga hearing madami tungkol diyan sa tungkol diyan sa pag-import ng bigas kung mayroon ba tayong tayong uh, buffer stocks dahil sinasabi niya din justify nila yung pag-import ng uh, ng uh, what do you call it? ng bigas ay uh, dina-justify nila para magkaroon tayo ng buffer stocks at uh, talagang kailangan natin mag-import yun yung mga kasi nung na sinasabi nila at sinasabi nila meron din tayong enough na supply kasi tag-ani na, di ba? Yun ang sinasabi ng Undersecretary Sebastian noong time na nagkaroon ng hearing dyan sa Senate. na we have enough supply. Then later on, di ba? Ito na nga ang nangyari sa atin ay kulang pala ang supply. Okay? 20, sabi niya. <laughs> sabi ni FG, FG, Ferdinand Magellan, 20 na naman ang bigas. One third per kilo nga lang. Da da, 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 Okay. So ngayon, ibig sabihin panlilin lang talaga. To, alam natin na panlilin lang. Pero mga palangga, bakit ang question natin, kung sinasabi ni Kuting na bilang na ang araw, okay? Kung bilang na ang araw ng mga hoarders, at nang mga smugglers bakit ni isang smugglers ni isang hoarders wala kang makita na kinasuhan na nila na ibinida nila iniharap nila sa mamamayan na ito na Tingin mo sa papogi points ni uh, Tambaloslos ni Speaker of the House uh, Romualdez mga palangga, ito in the last few weeks di ba bago sila nag uh, release nitong Executive Order number no. 39 doon sa price cap na yon, price ceiling na yon, nagpapakita, nagpabida-bida sila. So ano ba yon? Tanim smugglers. So ang question natin, ito bang mga pinakita ni Tambalos na hinuli-huli sa iba't ibang mga lugar, no particularly sa Bulacan. Ito bang mga taong ito ay talagang smugglers? O pinaginitan lang nila para may ipakita sa taong bayan na talagang uh, ginagawa kunyari nila ang papogi points, 'di ba na nagbibisita sila sa mga hoard or, uh, sa mga uh, bodega. So bakit hindi ibinibida? Okay, bakit hindi nila binibida na oh, ito na kinasuhan na namin, ito ay parada. Sino-sino ang mga taong ito? Na binisita niya o binisita na si visit. Sabi ko nga sa mga nagran Baka ito etos etos lang tapos later oh pare okay na tayo nakapag press release na tayo ayan napaniwala na natin yung mga mga Pilipinong ginagamit natin na mga mahihirap hmm. kaya gusto nila ginagamit talaga yung mahihirap lagi in terms in times of election in times of ganitong papogi points bakit wala silang pinipresent sa taong bayan na hoarders Sabi ko nga mga kababayan the reason why nagustong pamunuan ni Kuting, right? ni Kuting ang agrikultura dahil para protektahan ang mga smugglers. Kung naalala ninyo, babalik ko ulit, nung kami ni Lisa Smugs, Lisa Araneta Smugs, ay nagtitext-text pa during the campaign nung tinulungan ko sila para manalo sila. Part ako ng kapag panalo nila, pambubudol pala nila sa atin pinupush niya ako personally to talk to Bongo, to Duterte's camp, na i-appoint si Kuting sa Department of Agriculture. Sinabi yan ni Lisa Smag sa akin. Hindi niya pwedeng i-deny yan. Okay? Marlika, can we push to 30 administration? you know the smartmatic may mga ganun, ganun pa siya we have to we have to stop this smartmatic the dayaan, blah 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 yung pala gagamitin niya later but anyway and also sabi niya bong can be appointed oh wag ka magsinungaling jutang genemis kang babae ka bong can be appointed kasi hindi naman makaka-affect sa electoral protest ha, ha, ha. di ba paulit-ulit kung sinabi niya na yun know, supporter ako ng Duterte ng Duterte nung panahon ni Pangulong Duterte and even right now, 'di ba? Kahit bold ko yung mga cabinet niya kasi ganoon talaga. Walang perfect government. Hindi ako katulad ng mga uh, bayaran, okay? na magkikisas. So noon pa lang kaya nga pinagtatagdi-tagdi natin ang mga pangyayari na during habang lumalaban si Kuting sa electoral protest at sinasabi ni Lisa Smug sa akin na i-push kay Senator Bongo kay Duterte na i-appoint si Kuting sa Department of Agriculture kasi hindi naman makakaapekto sa kanyang electoral protest. ba? Diba? Abogada yan ni Abogaga pero ginagamit niya sa kasamaan ng kanyang pagiging abugaga. So syempre, hindi naman ako lawyer. Sabi ko, ah, ganun ba, madam? Hindi maakapekto. Sige, sige. Kaya nga sinasabi ko sa vlog ko yun sa mga nakakapalo sa akin, Duterte supporters. Sinabi ko yun, o oh, bakit hindi apo hindi Pangulong Duterte si, si Kuting? Naiinis nga ako kay, pang, kay sa, well, sa administrasyon. Bakit hindi na ano? Bakit hindi na si Kuting? Yung pala, alam na ni Pangulong Duterte na weak talaga si Kuting. Nagkamali lang tayo, nabudol tayo. So anyway, going back dito sa pagiging Department of Agriculture Secretary niya. The fact ni fact na falfak, o oh, di ba maggaray ngon, na palpak ang pagiging uh, DA secretary niya at bakit niya, sabi ko nga sa inyo palangga, the reason why gusto ni Kuting hawakan, hindi naman siya nagtatrabaho sa Department of Agriculture at all. Hindi siya nagmamanu mano Sabi ko nga sa inyo, hindi siya ang captain of the ship. Captain of the ship. Pwede. Alright? Kaya sabi ko nga, puro kapalpakan simula pa lang. Puro kasinungalingan. Okay? Puro pagpapabor sa kanyang mga selected friends. Ito, balikan natin. Para maintindihan nyo yung mga kakilala lang sa pagmumukha ko. Ayan, salaksak na yung mukha ko dyan. Alright. Sabi ko nga sa inyo mga kapalangga ko, balik-balikan natin. Palpak, dito pa lang, February of this year. Ito, ulit-ulitin natin. Dito pa lang nakita natin the intention of the Department of Agriculture uh, Secretary Kuting ay, ang intention hindi para tulungan ng ating mga magsasaka o ating mga farmers but to help his friends. Yan yung tatlong yan paulit-ulit-ulit nating sinasabi pinag-usapan niya sa, sa Senado, sa Kongreso na pinabura niya at pinili niya kahit labag sa batas pero tingnan mo tahimik, kakalusot talaga. Binubutas talaga nila yung batas. 'Di ba? Inutusan niya itong si Sebastian. Nga panganiban pala. This is Panganiban, right? ina inutusan niya si si Simasan pala yung uh, nag, uh, nag resign nung uh, last year. Kaya inutusan niya si Panganiban na yan piliin mo yan, tatlong yan si All Trade, si Sakden Philippines at saka si Edison, yaan ang piliin mo na mag-import ng asukal. That was February pinag-usapan na sa Congress even be, even before the sugar order number 6. So ngayon bakit paulit-ulit natin sinasabi na ang nagmamanipula ng agrikultura not only si kuting, kung di si Lisa, as mags. Paulit-ulit kong sasabihin sa inyo, dahil ang problema natin sa agrikultura, sa food security, ang dahilan ay ulo ng ahas. Dahil sa bawat hirap ninyo sa Pilipinas, kung anong nahira nahirapan kayo dyan ngayon sa taas ng bilihin, ang punot dulo ay ang ahas at kuting. Why? Sinabi ko na noong January na nagbigay nag ng report si Calarita Carlos, then NSA uh, Secretary, na nakasama ang pamilya ni Kuting, pamilya ni Ahas, sa listahan ng mga smugglers sa pamumuno muli. Okay? Number one na pangalan. At paulit-ulit natin, dahil ang pinag-uusapan natin pa rin ay bigas, problema, smuggling. At yan ang uh, issue natin sa ating... Uh, ano na yun? mm. sa ating uh, lipunan okay i think this is the one okay wala na all right unsa na yung mukha ng hindot na yan di ko makita okay oh ito na Ito ba yun, si Michael Mayan? O, oh, ayan, si Martin. Yeah, Michael, Michael Ma and Martin Araneta. Ayan. Okay, ito. Okay, yan. Yan si Michael Ma, di ba? Paulit-ulit kong kinasabi sa inyo para kayo nakakalimot. The reason why, kaya ayaw bitawan ni Kuting, hindi, actually, hindi siyang decision maker dyan. Si Lisa Ahas uh, Mugs. Ulit-ulitin ko ang report ni Clarita Carlos base sa NICA, National Intelligence Coordinating Okay? Office. Mga palangga. Ano ang nangyari dyan? All right, Ano ang nangyari? Sabi ni Clarita Carlos, mga kapalangga, ah uh, na sinabi niya, paulit-ulit ko, Mrs. Ano, Mrs. President, o Mrs. Lisa Smugs. right. Ano sabi niya dito? All right. Mrs. sabi niya, Mrs. Mrs. Mugs. Okay? Hindi pa Ah, ito pala. Ito, hinahanap ko lang. Okay, ulit-ulitin ko sabi ni Clarita, based sa National Coordinating uh, National Intelligence Coordinating Agency pala. Okay, not office, whatever. Okay, pareho lang. sabi niya, my, rep my report is confidential. And I need to be honest, and it did not leak to anyone. Paulit-ulit itong sasabihin sa inyo. Sinabi ni Clarita sa Tagalog pa, Mrs. President, ahas kuting, ang report ko ay confidential. At honest ito, totoo ito, in good faith itong report na ito, at hindi pa ito nakakalik sa kahit kanino. At nasa iyo yan, kuting, kuting ahas, kung gagawin ninyo ang tama, o hindi. Sabi niya, and it is not let to anyone it's up to you the president whether to do the right or not. The food security is one of my focuses and we need to be transparent so we can have policies against hoarders whoever they are. Mahirap bang intindihan 'yun? Ni report ni Clarita na uh, andyan yung report. Sana gawin niyo 'da sa inyong na, mga kamay kung gagawin niyo ang tama o mali. Kaya gusto kong sabihin sa taong bayan, ito po yung dahilan kung bakit ayaw bitawan ni Kuting ang Department of Agriculture dahil siya ay hinahawakan yung betlog niya pinipisa ni Lisa Smugs. Ibig sabihin, kapag binitawan ni ni Kuting ang Department of Agriculture, pipisatin ng pipisatin ni Lisa Smugs ang betlog ni Kuting. May betlog bang Kuting na maliit? Yan ang katotohanan. Paulit-ulit kong sasabihin sa iyo ang report ni Clarita dahil si Clarita ay nasungalngalan nga ng generous allowance. Dito po ang punot dulo, ang korupsyon, ang pagpuprotekta sa smugglers. Kahit, kahit isang milyon sabihin ni Kuting, isang milyong beses na bilang na ang araw ng mga hoarders, it's all BS. Mismo sinabi na sa kanya ng National Security Advisor noon, na ito ang report, andiyan ang pangalan ni Michael Ma, nakapartner ninyo, you know? Kaya 'di ba ang nagawa, ang sabi pa nga ni Clarita noon, eh, naghanap si Clarita ng mga uh, pwede niyang padrino para makausap ang president kasi never niya na yung time na yun ang hirap niya makausap ang presidenting Kuting, wala siyang access. Walang access si Kuting. As ah, si, si ang, ang ibang mga cabinet secretaries, you know, you have to know. Di ba dapat pag cabinet secretaries, may access ka sa presidente kasi sa totoong legalidad, di ba? sa totoong kwento ng buhay, kung ikaw talaga ay nagtatrabaho as president at talagang nasa utak mo para maging bumangon ng Pilipinas, mayroon kang access, may kontak ka lahat sa mga cabinet secretaries mo. Sa case ni Clarita, wala siyang kontak, wala siyang direct access sa Ikoting. Wala siyang direct access even kay Lisa Smugs. Yung sulat na binabasa ko sa inyo, pinadaan pa niya yan kay, ito, kilala ko to, kay siya lagamon, yung sekretary ni Lisa. Kasi ba't, ko, ba't kilala ko yan? Nakakausap ko yung mga yan. Nung time na magkakasama kami sa campaign-campaign. Si Chala Gamon, doon pa dinadaan ni Clarita ang mga issue. Kung ano ang gusto niya iparating kay Kuting. So, ibig sabihin, ang Kuting as President and as Department of Agriculture Secretary ay bagsak, weak. Paano ka makaka-function sa isang, yun know, do, kahit sa isang restaurant na lang? Isang restaurant manager ka. Kung wala kang direct access sa mga tao, paano mo malaman yung hinaing? Kung manager ka sa isang karinderya, may sampu kang tao. Manager o oh, ikaw owner? Oh. Sabi natin, whatever. Ayaw mo kausapin yung mga tao mo may mga problema. 'Di ba nakatago ka lang dun sa kahan, nag-aaway-away na pala mga hitad. 'Di ba nagtatago ka, tanggap ka lang ng tanggap ng pera, hindi mo alam yung sitwasyon. It's the same thing na ginagawa ni Koting. Na kaya wala siyang direct communication contact sa ibang mga cabinet secretaries niya. Example na dito si Clarita Carlos, hindi pwedeng i-deny ni Clarita Carlos kasi may ebidensya ako na screenshot about it. Kaya nga, 'di ba? Ang sabi, oh. Oh, kaya nga nung uh, nung time na 'yon, hindi ko lang nagkausap pa sila ni Kuting. Oh, sabi ni Lagamo noon, oh, sabi niya kay Clarita, magkita kayo ni uh, sabi niya sabi ni pala ni ano ni Carlos, sabi niya sa kay Lisa Smugs. Oh, Miss Lagamon just informed me that the president wishes to see me tomorrow at the Troopers Cafe at 10 a.m. Yeah, nagkita sila doon, pero ang humarap sa kay Clarita Carlos sino? Si Tambaluslos, si Speaker of the House, kaya 'di ba? uh, inoferan siya ng trabaho. Ano na kalimut ang dahilan ni, ano ba naging dahilan ni Clarita kung bakit siya tinanggal? I forgot. Ano bang dahilan sa kanya? Bakit siya tinanggal? Ano, personal chocho na naman? Per ah, para magtuturo yata siya summer, summer, basta may mga ganong eksena. Di ba, inabsorb siya ni Tambaluslos, ni Speaker of the House. Nasa Congress na yan ngayon si Clarita Carlos under Tambaluslos, under Speaker of the House. Kaya, maliban sa binigyan siya ng generous allowance ni Kuti, ni Lisa Smugs, which is nakalagay sa kanyang nakasalgay sa kanyang sulat na sinabi niya dito thank you very much for reading for reading my sentiments thank you also for the generous allowance you gave me yesterday truly appreciate it binigyan siya ng allowance bago siya tanggalin kailangan maging smart as kayong lahat Bago siya tanggalin ni Lisa Smugs, dahil si Lisa ang nagtatanggal, binigyan si Clarita ng generous allowance. Ano ibig sabihin yun? To shut her mouth para wag magsalita. Kaya nga, ang sabi ni Clarita noon, Clarita, huwag kang magsinungaling, tigulang ka na day. Wala, wala na. Ang, dati medyo may bilibili -bili ako ng konti. Tangan na makabelian, makabelian. Scripted. Okay? Anong sabi ni Claring? Ang sabi niya, may offer daw. Dito, ito yung ano to, private conversation to ah. Ay, dito, hindi ito inilabas. Private conversation to na ako lang ang, isa lang ako sa maibidensya sabi niya, pinapatawag daw siya ni Romualdez, you know, uh, mag-work siya doon. Under kay Romualdez, sabi niya, sana may budget. Right? So, Clarita is not gonna work for the Filipino people. Pare-pareho sila. Hindi magtatrabaho ang isang matandang retiree na, na, na ng scholar at magaling para sa Pilipino, kundi para sa vested interest. Kaya nakakagalit ito. Alam niya na, nakalista na sa, sa, you know, sa intelligence report niya na nabasa niya, pero dahil binigyan siya ng generous allowance, ayun, tumahimik at inabsorb niya ng balusos. Ito po ang picture ng ating gobyerno. Nakakalungkot. Alam ko ang nararamdaman niyo ngayon. rami nakakating sa akin. Miss Marlica, iba po ang yung mga maliliit na posisyon sa gobyerno. Hindi po, parang hindi po kami, parang silent martial law. Hindi po kami basta-basta na basta, back basta, ipachugi kami, ipagurgur kami, o tatamnan kami ng kaso. And I feel you. Nararamdaman ko. Balik tayo. Kaya sa bilang na ang araw, ang sabi ni Kuting, bilang na ang araw niyo mga smugglers, that was June, July 24, August 24, months na, ilang sino ang mga ipinresent niyang smugglers? May nakita ba kayo? Kasi sila mismo ay protector ng smugglers and they're part of the business. Parte sila ng negosyo. Ayan. Prior, yung picture na yan, mga palangga, binuo, I mean, yung kumpanya na yan, binuo na nila. Planado na sila. Without us knowing, like me, ako na budol, ang mga plano pala nila ay para magnegosyo, okay, at magulikta ng mga ulimbat ng pera ng bayan. Tiga mo yung kapatid ni Lisa, yan si Michael Ma. Ayan, si France Imperial o oh, under dati sa Office of the President 'yan. Ngayon nasa PCO na 'yan. O oh, ilan ang mga hinawakan yan? Mga assistant lang mga taga-picture 'yan. Yung mga kumukontak sa akin si Imperial na Miss Marlika pa interview si Kuting. At gusto kong sabihin sa iyo, pag mamalaki sa buong mundo na I never ask an interview from the Marcoses. You know? Bago ko sila nakilala, sila ang lumapit sa akin. Wala akong kailangan sa kanila. Hindi ako nangingi ng kahit piso sa kanila pangkain ko. O whatever. Sila ang lumapit dahil nakita nila, yun know, ang engagement ko at nakikilala ako ng tao. Wala pa si Kuting nun eh. Sabi nga, nag, may, kung naalala ninyo, may, mayroon na si Kuting na vlog. Sabi niya, nung naka 300,000 viewers, ay 300,000 subscribers ako, may greeting sa akin. Oh, <clears throat> sa YouTube. Sa mahal, uh, ibang channel. Marlika. Sabi niya, Oh, Congratulations on your 300,000 subscribers. Naku, kami pinapangarap pa lang namin 'yan. I will show you that video later, you know. Uh, ngayon di ako ready, di ba? So ibig sabihin, during that time, basura pa lang si Kuting. An Maharlika is already there on YouTube. Kasi dahil binab- pinaano natin siya, you know, pinaangat natin siya nang pinaangat kasi naniniwala tayo na gagawin niya 'yung tama, pero nga bambubudol nga Naloko nga tayo. Alam niya yan ng mga palagda ko na panood niyo yung British sa akin. Ngayon, balik tayo sa bilang na araw niyo. Itong bilang na araw ninyo, kayong mga hoarders, ito po ay panloloko sa taong bayan para lang may maisama siya doon sa kanyang state of the nothing achieved. Kasi nga, kung gusto po niyang bilangin ang araw ng mga hoarders, mga kababayan, doon pa lang last That was January, I think. Yung report ni Clarita Carlos sa kanya na it's up to you, Mr. President, if you do the right or not. Doon pa lang kung gusto niya talagang ubusin ang mga hoarders, nakapit bahay niya, nakakasama niya sa inuman, na isa nasama pa niya sa kanilang mga travel. Ayan, kasama ni Lisa. Ano ba yun? Hindi ba yun obvious? Si Michael Mann na pinatawag sa Congress pero hindi na napatawag kailanman dahil, ayan, katapi ni Lisa Smuggs. So, yung sinasabi ni Kuting, o ulit-ulitin ko ulit para maintindihan ninyo mga palangga. Okay? Ulit-ulitin natin, paintindi natin sa inyo. Ayan po, sa kakilala pa lang sa akin, para mapatunayan ko sa inyo, yung China-Philippines Unified Enterprises in, in, ay, uh, naku, may tumatawag sa aking uh, importanteng tao mula sa ano, China-Philippines Unified Enterprises, no, Chikalap. Ayan. Ayan. So yung nasa kanan, yan po ay opisina ni Michael Mann na pinatawag na smugglers, pinangalan ng smugglers sa Congress. Okay? Then yung sa kaliwa, okay, yan si Lisa Smugs na in-interview niya si Clarita Carlos. Yung opisina, kung saan ang opisina ng pinangalan ng smugglers, diyan in-interview ni Lisa Smugs si Clarita. Yan ang sinasabi ko sa inyo. Alright? Grabe, busy-busy ang ano ng lola ninyo. So, ganun pa man, mamaya na palangga. Okay, mukhang importante ito ah. Puting ass yung tumawag. Alright. So, ngayon, mga, pala, mga kaibiga, mga kababayan, so, itong price cap, price cap na ito, price ceiling na ito na pinalabas nila ni Kuting, ito po ay panglilin lang na naman sa Pilipinas. Panglilin lang at pagpapahirap sa ating mga kababayan. 'di ba? Apektado na usapan natin kahapon, pinupush nila ang mga retailers na mag-impose sila ng punishment kapag hindi sinunod ang presyong 41 dollar, 41 pesos na regular milled rice and 45 pesos for the well milled rice. Paparusahan nila, mag-impose sila ng punishment whereas yung kanilang mga smugglers na friend ay kasama nila sa bonggang-bonggang state visit, mga palangga, sa kanilang mga foreign trips at your expense. Expense ng, kaya, ano, saan tayo pupulutin? Pa foreign, foreign trips na lang. O ito, asan na yung mga pledges? Asan na yung mga pledges nung nakaraan? Eh, Well mga kaibigan, minsan nga talaga naman meron nagagawa si President Wongbong Marcos na talagang magaganda naman gawain sa bansang Pilipinas at hindi naman talaga lahat ay masama. Ngunit ang nakakalungkot kasi mga kaibigan, ang dihado ngayon sa kanyang ginagawa ay wala para sa taong bayan na mahihirap na umaasa sa kanyang pangako noon at ito ang kanilang pinanghahawakan dahil ang programa ngayon na nagagawa ng ating Pangulo ay para pa lamang sa mayayaman at may pera. Well mga kaibigan, kung kayo ba ang tatanungin, ano ang inyong mga opinion? Just comment below sa ating comment section at ating pag-uusapan.